Good evening, class. Good evening, classmates. Good evening, sir. I'll be discussing about steam processes. So what is steam process? Well, steam process is a process where a fluid is heated and vaporized to produce steam as a type of energy to converting to mechanical energy. Ito po yung usually po, ito po ginagamit sa power plants, industry, and yung steam po talaga ay pinaka-tipid na way para makapag-produce tayo ng energy. So, this is the two-phase system of a fluid. Within, nakikita po ba yung mouse pointer? Dito po sa first image, siya po ay solid, which is ice. The temperature is -10. Then its combination fluid niya is kapag nag-melt na po siya, melting process na po from -10 to 0 degrees Celsius, ang solid ay nagiging liquid within respect to time. After a long time, from a constant temperature, which is sensible heating, ang maano po is 0 degrees Celsius, T is less than, and T is less than 100. So within 0 to 100 degrees, ang liquid natin, pwede siya mag-boil hanggang sa umabot ng evaporation point, which is 100 degrees Celsius. Heat absorbed while there is no change in temperature from 2 to 3. So ito nga po siya. From 2 to 3, nagiging liquid na po siya. Pure liquid. And after po nun, at 100 degrees Celsius, doon na po mag-start mag-evaporate ang liquid natin na tubig. Ito po, may kita po natin dito is saturated vapor, and sa ilalim po niya is saturated liquid, which vapor is much lighter than liquid. Then, at constant temperature po, ang liquid natin, lalo lang po siyang na-evaporate. So, nagiging vapor po lahat siya sa phase na to. Then, over time, kapag nag-ano na po, ang superheated vapor natin, ang saturated vapor natin, magiging superheated vapor, which is, siya na po yung dry vapor. Nagiging dry na po yung vapor niya within respect to time. And po, the latent heat of fusion, and from 0.45 is the latent heat of evaporation. Ito po, kinuha ko na lang po itong lecture sa Thermodynamics kasi which is steam process rin naman po ang Thermodynamics 2, ang steam power plant. So this is the TS diagram of a usual power plant. Substances whose state lie on the saturation curve are called saturated. Dito po yan sa simula ng point na to. Substances whose state lie under saturation curve are called wet. At this point po, At this point, this is the point where the liquid is called wet. The substance is called wet. And the substance whose states are on the area to the left of the saturation curve are called compressed or subcooled liquids. At this point po, sa curve na to, from this flat point hanggang dito sa curve na to, matatago po siyang subcooled liquid. Then, substance whose states are on the saturation curve left of the critical point are called saturated liquid. Itong point na po na to, hanggang dito, ito po kasing critical point natin. Then ito po matatawag na saturated liquid sa point na to. Then pagdating po sa side na itong kalahati, substance whose states are on the area to the right, saturation curve, are called superheated vapors. Ang dito po sa critical point niya is 374.14 as I remember. Ang superheated point ng vapor at 101.325 kilopascal. Sa right side na po na to, ang tawag po dito is superheated vapors, and sa left side ang subcooled liquids. Substances whose states are on the saturation curve right of the critical point are called saturated vapors. Ayun na nga po, dito na nga po yun sa right side. So, ginagamit po dito sa thermodynamics is specific internal energy, which is kilojoule per kilogram.
and our specific enthalpy is kilojoule per kilogram. Specific volume times 10 raised to negative 3 siya, usually ginagamit. Then S is specific entropy, which is kilojoule per kilogram Kelvin. So meron tayong types of mixtures. Merong wet mixture. Ito po siya. Liquid-vapor relation. Ang X po nag-indicate ng quality kung gaano po kabasa ang ating system, which is X is equal to mass of vapor over mass of vapor plus mass of liquid. Then meron po tayong liquid fraction. X po pala yung mass of vapor. Sorry. Liquid fraction is Y, percentage of moisture, which is the mass of the liquid. Y is equal to mass of liquid over the mass of vapor plus the mass of liquid. Therefore, X plus Y is equal to 1. Combination lang po siya. Kumbaga, ito po yung sa wet mixture po, meron pong basa, merong vapor. Ito po, considering enthalpy, H of any wet mixture. So, kung kukunin po natin siya, H is equal to X Hg plus Y Hf. Kumbaga, ito po yung gas, ito po yung fluid. Ito po yung liquid fluid natin. Then ito po yung mga derivation ng mga equation kung sakaling mawala man po yung liquid or yung vapor. So for superheated vapor, degrees of superheating, which is indicated as degree SH, is a temperature difference between the actual temperature of the superheated vapor and the saturated temperature for the indicated pressure. Subcooled or compressed liquid, degrees of subcooling, or degree SC, is a difference between the saturation temperature at a given pressure and the actual temperature of the subcooled liquid. Dito po may indicate kung below po siya sa cooling niya. And dito po may indicate kung above po siya ng heating. Usually po, dito po tayo mag-ano. Ang pinaka ginagamit po kasi sa steam process is Rankine cycle. Rankine cycle, kaya i-discuss ko na lang po yung Rankine cycle. So, Rankine cycle is mainly based on the conversion of input heat energy into output power using a turbine or a steam engine. So, ito po yung cutaway view ng ating heater or ng steam engine. Dito po, ito pong sa part na to yung combustion natin. Then ito po yung mga pipe natin where the fluid will flow so it can turn into vapor. Then ito po yung meron po tayong ano dito. Dito. Ash trap. Para hindi po ash trap, kumbaga para sa ano po, kapag nagko-combust po yung gas, yung mga excess niya po is lalaglag na lang po doon. Then the exhaust stop. So the process po niya is 1 to 2 isentropic expansion of steam in turbine. So the process 2 to 3 is isobaric heat rejection in condenser. Papakita ko na lang po mamaya yung diagram. Then process 3 to 4 is isentropic process in pump. Process 4 to 1 is heat addition at constant pressure in boiler. Usually ganun po, ayun po yung pinaka-efficient na process sa Rankine cycle. Heat originating from combustion gases, nuclear reactors, or other sources is transferred to the water at constant pressure for the purpose of producing steam. Ito po yung type of boiler natin. So we have here is the fire tube boiler. Ang fire tube boiler po, gumagana po siya, ang cycle niya po or process niya ng pag-heat ng steam is we have this one tank. Then inside po nun, we have this tube. Then meron po tayong firebox dito, which dito po nanggagaling source of heat natin. While nagaano po tayo ng heat, tumataas po yung heat natin, tumataas po yung temperature sa loob ng ating tank. So habang constant pressure po siya, ay tumataas po yung pressure niya habang tumatagal dahil nga po sa heat natin dito sa firebox. Once na po umabot siya sa point ng boiling niya, nag-evaporate na po ang ating liquid, which is ito pong green na nakikita nyo, yung light.
color, yung water space natin. Then ito po yung steam space. Lagi pong may steam space para hindi po mag-explode yung ating tank or mag-overlap. So meron po tayong drainage dito para sa mga impurities sa feed water po para po mag-increase ay madagdagan po ang ating tubig sa loob ng system. Constant po siya. Actually ano po to, hati po ito. May hati po siya sa gitna para ma-separate po yung cool liquid sa heated liquid. Kaya po nagiging steam. So meron po tayong safety valve para po sa pressure ng ating tank. Ito po yung dome para lumabas po yung steam. Ito po yung dating ginagamit sa mga industry para makatipid po sila ng pera. Then we have the chimney to exhaust the smoke. And the other type of boiler is the water tube boiler, which is baliktad naman po siya dahil meron po tayong furnace, then nasa pipeline naman po dumadaan yung fluid natin, which is the tubig. So meron po tayo waling tank dito, then steam space. Water inlet po. Ang water inlet niya po is counter po siya dun sa heated niya. Hati rin po ito. Itong part na to. Square po talaga dapat eh. Para isa lang po yung flow niya. Kumbaga isa po siyang cycle na dumadaan. Then ito po yung flow niya para lumabas po yung smoke and yung other impurities. Ang tubig niya po is constant dahil constantly pong na-evaporate yung tubig sa loob ng ating tank. Then this is how the turbine generator works. Ang steam po talaga ginagamit usually po talaga ginagamit siya sa mga power plant, sa mga planta po para mapag-produce tayo ng energy na ginagamit natin araw-araw. So ito po, steam entry po. Ang steam po natin is nag-enter from this point, which doon galing nga po siya sa steam outlet. Dito po papasok ang steam natin papunta sa generator. So sa kada blades po, tumatama po sa blades yung steam which produce work para po mag-rotate ang ating blades. Then pag napag-rotate na po yung ating blades, makakapag-produce na po siya ng electricity dito sa rotor. Nang-iikot na po and magmagano na po siya. Magsi-circulate na po siya ng electricity dito sa magnets. Then pwede na po magamit yung energy. Then yung steam po is pwede pong gamitin uli or pwede na po siyang i-exhaust. Pero depende po sa design po ng planta. Then this is the condenser. Ayun nga po. Nag-generate na po siya ng steam, ng electricity doon. Nag-generate po siya ng work dahil nga po sa steam na pumasok. Para po siya every stage po kasi nito, nag-i-increase po yung torque niya. Kumbaga parang habang nag-increase po yung torque niya, mas tumataas po yung energy created. Kaya ganito po yung design niya dito sa generation process po. Dito po, ayun po, isentropic expansion of steam na po. Which is generation na po. Yes, sir. Apo. Ito po, sunod-sunod po yan, sir? I-explain ko po isa-isa. Ayun po yan, process 1 to 2, which is the isentropic. Ayun po, ito po yung process na to is 1 to 2, which is isentropic process. Ito na po, when the steam will go to the outlet. Then papasok po siya sa condenser, which is the steam. Ito na po yung process ng 2 to 3, which is the isobaric process or the constant pressure process. Ayun na po, ito na po yung 2 to 3, sir. Process 2 to 3. Kung lumabas na po yung steam galing sa turbine, papasok naman po siya sa condenser, which is the cooling. Para magamit po uli yung steam natin. Ang condenser po natin nag-work as a cooling agent. Ang cooling po niya is, meron po tayong fluid dito na nag-flow sa mga tubes. Then pag pumasok po yung steam natin,
nag-aano po siya, nagko-condense. Dahil lumalamig po yung ano niya eh. Mainit din malamig, nagkakaroon po ng moisture, di ba? So, ayun na nga po. Mayroon po tayong heated fluid dito, heated liquid, kaya dediretso na po siya sa hot well. Ang hot well po, ito po yung mga ano, ito na po yung na-condensed steam. Ito po, meron po tayong water inlet dito para ma-exchange po yung heat, ma-exchange po yung tubig na dumadaloy sa condenser. Then the tube sheet, which is the insulator sa loob. Then ito po yung water box niya. Parang tangke rin po siya, working as a tank po siya. Then after po nun, condensate to feed pump. So susunod po natin process is 3 to 4, which is isentropic process, isentropic compression in the pump. Hindi ko na po nilagay yung pump kasi ang simple lang po yung process ng pump, which is transferal lang po siya ng water, kumbaga. Siya lang po yung purpose of water to flow in the system. Kumbaga siya po yung nagsa-cycle. Then ito po yung full schematic diagram ng ating plant. Ito po yung stock natin, which is where the smoke exits. Ito po yung boiler natin, where the steam is created. Meron po tayong boiler dito, so meron po tayong heat. Nandito po yung boiler natin. May heat po tayo, ito po yung tube. Yung tube po na to, laman rin po nito is tubig. Then nag-aano po siya, nag-evaporate, nagiging steam. After po ng naging steam na siya, ito na nga po siya sa turbine. Yung pinakita ko po kanina, ito na po siya sa turbine. Then mag-create na po siya ng electricity, which is the generation process. Then 1 to 2, turbine, then 2 to 3 is the condenser. Marami pong process ng pagko-condense ng tubig. Katulad po dito, ginawa po dito hot well type. Pero dito po, meron po siyang cooling tower. Mas efficient na po kasi ang cooling tower ngayon dahil mag-i-spray lang po siya, then bababa rin po uli yung tubig. Magiging malamig na po siya. Then meron po tayong pump, ayun nga po yung nagsa-cycle ng tubig natin para dun sa buong system. Then 2 to 3, 3 to 4, ito na po yung pump. Siya po yung nagsa-cycle ulit sa loob ng 1, 2, 3, 4 para paikot-ikot lang po yung nagagamit nating steam. Hindi na po tayo gumagamit ng excess pa, ng sobra-sobra. Ito po, this is the reheat cycle nga po. Sa reheat section, ito po yung reheat section natin. Kumbaga, meron po tayong boiler which the steam is produced. Habang nagpo-produce po tayo dito ito po kasi yung unang point niya. Sarado po ito, kalahati lang. We have here is point 1 to 2, ating first first generator or ang ating first turbine. Ang first turbine po natin, nagpo-process na po agad siya ng steam. Then after po nun, ang steam po natin is nire-reheat niya po. Papasok po siya ulit ng mainit. Papasok po siya ng medyo mainit, then lalabas ang mainit po ulit. Para ito pong process na to is to save up energy. Para kapag lumabas po yung energy is 1.5 better kesa po dun sa ordinary steam cycle na Rankine cycle. Then papasok po sa turbine 2 ang ating steam. Doon na po mag-create ng extra energy. Ito po yung low pressure turbine kasi mas mataas po yung pressure sa first kesa sa second. Dahil po sa energy na ginigive up ng steam nung pagpasok sa first turbine. Then dediretso na po siya sa condenser, same process na po siya. So ito po yung TS diagram niya. Ito po yung first point niya, papasok siya sa turbine. Itong pababa na po na to is turbine. Ito po yung first turbine natin. Then 2 to 3, reheat section, then another turbine, the low pressure turbine. Then ito na po itong flat line po na to is the condenser. Pagkadating po sa 5 to 6, ito na po yung pump. Then yung yung liquid po natin, nagpo-process na po uli ng heating. So magiging steam na po siya uli. So in a regenerative cycle po, which is an open regenerative cycle,
Dito po sa TS diagram, makikita nyo po na dalawa yung pump. Then isa lang po ang ating heating process. Dito po sa regenerative cycle, ang first point po natin is papasok po ang steam natin dito sa turbines. Then maglilib po siya. Pupunta po siya dito sa point 2, which is the second turbine. Pero ang steam niya po is nahahati na. Para po yung mainit-init pa po na steam is papasok na po siya dito sa box, which is the steam trap. Pagkapasok niya po sa steam trap, yung medyo mainit-init po na steam, nasasama po siya doon sa liquid. Then papasok po siya agad doon sa susunod na boiler para habang pumapasok po siya, medyo mainit-init pa po yung fluid. Then papasok po dito yung sa 2 to 3. Ito po yung natirang natin, steam. Then papasok po siya sa condenser, lalabas ang condenser, papasok po sa may steam box. Steam trap pala, sorry. Then nagsa-cycle na po siya uli. Ito po, nakaka-save din po siya ng energy within the system. So mas marami po siyang napoproduce na electricity. Ito po yung regenerative cycle, which is the closed cycle. Same din po sila, kaso nga lang po, ang process nga po ng closed cycle, which nahihiwa na po ang ating steam dito sa first turbine, then papasok po siya uli doon sa condenser. Kumbaga, sa process po na to, is nai-heat po natin yung liquid agad bago po pumasok sa boiler. Yung steam po na galing sa turbine 1, in-heat niya na po yung liquid galing sa condenser. So pagka pumasok po yung steam natin dito sa ating steam trap, ma-heat niya na po yung liquid na papunta sa boiler, then yung steam papasok po ulit sa condenser. Yung nanggaling po sa condenser ay babalik na rin po agad sa boiler. Kumbaga, ito po yung pinaka-efficient para sa akin po, sir, na cycle dahil nakaka-save up na po siya ng energy dito sa boiler. Mas napapabilis pa po yung pag-process ng steam niya within the system. Kaya po dito sa schematic niya is 4-5, then tigil po siya sa may steam trap, then 6-7. May kita po natin dito. Ang ginagamit po dito sa regenerative cycle na close is hot well depression. Hot well type po yung ginagamit niya dito na condenser. Ayan po is 1, 2, and 3. Constant lang po yung yung entropy niya. Then 3 to po. Ayun po. Kasi po sir, dito po sa point 2, yung steam po natin na galing sa turbine 1 is nagsa-cycle na po agad siya uli dito sa steam trap. Kumbaga parang iniinit niya na po agad yung liquid na galing sa condenser para pagkadating po sa boiler, mas makatipid po siya ng energy. Kumbaga hindi na po mag-a-add pa po ng heat yung ating boiler para mag-evaporate agad yung liquid. Kasi sa process pa lang po dito, nag-iinit na po, parang iniinit niya na po agad sa boiling point, which is 60 degrees. Para pagkadating po sa boiler, diretso na po agad na 60 to 100. Opo, yung steam po, yung extraction point niya po. Opo. Opo, para save up na po siya ng energy. Ayun nga lang po, medyo complex po yung design niya. Ay medyo mahal po yung gastos dito sa gantong design. Opo. Ito po, may kita po sa schematic diagram na yung galing po sa turbine is ito po yung sa 6. Papasok po siya sa 6. Ito po yung condenser natin. Ayun po, gagaling po siya sa condenser, babalik po sa lalabas po siya uli sa condenser, which is 6 to 6. Ito na po yung condenser kasi natin sa ilalim. Kumbaga yung steam po natin pumunta agad sa condenser. May hot well depression po tayo kasi mas malamig po ang 7 kesa sa 6. Kasi nga po, ito nga po sa point na to is, ito po yung mainit-init na steam.
Then 4, 5, 7, then diretso na po siya agad dun uli sa boiler, which is the heat added. Ito po. Open feed water heater, design is simple. Heat transfer capacity is superior compared with closed feed water heater. Open feed water heater will be less costly. Open feed water heater require a large area. Open feed water heater require a pump for every heater to handle the flow of feed water. So, hindi rin po siya makakatipid dahil gumagamit rin po siya ng maraming pump. Depende na po sa dami ng heater. Sa closed feed water heater po is the design is complex. Heat transfer capacity is less effective compared with open feed water. Closed feed water heater will be more costly. Closed feed water heaters will require less area. Ayun nga po, nakasave up po siya ng area dito kasi parang dumidiretso na nga rin po agad sa pump. Ay sa steam trap natin yung steam. Closed feed water heater require only a single pump for the main feed water flow regardless of the number of heaters. And most power plants use combination of an open and closed feed water heaters for optimum efficiency. Ito po yung ano niya. Ito po yung design ng combined cycle which is the open and closed heater. So meron po tayong iba na po pala to. With reheat na po pala ito. Reheat open. So meron po tayo dito sa boiler, papasok po siya sa first turbine, then lalabas po, papasok ulit sa boiler, yung ating na-heat na steam, then yung some of the steam, magdidiretso na po siya agad sa steam trap. Then, ayun nga po, babalik na po agad sa boiler. Then yung galing po sa turbine na nakalahati po uli, 3 to 3, ito po siya. Steam na po na-reheat na steam. Kaya po dito sa TS diagram natin is 2 to 3. Ito na po yung reheated natin na steam. Papasok po siya sa low pressure turbine. Then papasok po siya sa condenser. Magsa-cycle na po, parang katulad po sa open heater. Ayun po. Hindi po gaanong mahaba yung report ko, sir, dahil pinapasimple ko na lang po, sir. So, ito po. This is an example of a normal Rankine cycle. Steam turbine working on a Rankine cycle operates under the following conditions. Steam inlet pressure with an 18.5 bar, which is 1.85 megapascal. Steam inlet temperature of 370 Celsius, exhaust pressure of 0.35 bar, which is 0.35 MPa. Exhaust quality is 98%. So determining the isotropic efficiency, the ideal steam rate, the ideal heat rate, the ideal turbine thermal efficiency, the actual steam rate, the actual heat rate, the actual turbine thermal efficiency. Po. Inano ko lang po, sir. Letan ko na lang po ba, sir? Gusto niyo po ba? Hiniwalay ko po. Opo, sir. Sorry, sir. Naano po kasi, sir, eh. Kumbaga, dinagdag ko na lang po agad, eh. Sige po. Usually po, sa ganitong problem, ginagamitan po talaga natin ng steam table para po makuha natin yung mga points niya and yung kung ano pong value niya sa libro. So at point 1, ito po. Ano po? Explain ko po, sir. Sa table po kasi, sir, meron po tayong apat na types, which is the wet mixture, the gas pressure, temperature, the superheated part, the subcooled part.
So at point 1 po is S1 is equal to S2. Makikita po natin yung value niya sa libro. Then the H1 will be the value of the S1. So ang H1 po natin is 3184.3 kilojoule per kilogram. Ang X2 po natin, which is the quality, makakompute na po natin agad ang ating point 2. Dahil meron po tayong value netong quality. Kapag nakuha po natin yung value ng quality, pwede po natin siya gamitan ng first equation na pinakita. Ito po. Ito po, pwede po natin gamitin itong equation na to. Or ito, sa baba. Kasi meron po tayong value ng X. Ang hinanap na lang po natin is Y. So ang Y po natin agad is usually kung ano po ang minus ng 100 nun. Yan po. Then X is equal to 0.98. Makuha po natin sa 0.98, ang value ng pressure 2 is 0.35 megapascal. Meron pong given na, ayan po, pressure. Makukuha po natin agad yung HF, HFG, yung combination po ng fluid and liquid enthalpy. So meron pong SF, SFG. Ito po yung entropy natin. Then hanapin po natin yung H2. Ang makukuha po natin H2 is equivalent po. Ang H1 po kasi natin is equal to H2. Makikita po natin sa TS diagram, isang pababa lang po siya. Equal lang po ang S nila, ang entropy. So madali po natin mahanap ang value ng H2. So ang value po natin ng H2 is 2406.57. Then meron po tayong ito po yung H2 natin, 304.225 plus 98.98, ayun po yung value ng X natin, times 2,327.15, which is the value nito. Ito po yung HFG, yung liquid and gas ng enthalpy nun, which is 2,406.57. Ayun nga po. Kapag kukunin naman po yung actual, same process lang po siya, pero hanapin po natin yung actual entropy niya sa point 2. Ang ano po niya, ang actual process niya po doon. Pero mamaya po makikita yun, sir. Then sa point 3 naman po, we have HF2 is equal to H3. So ang H2 po natin, ang H2 po natin is equal lang po sa HF3. HF2 po natin is equal lang po sa H3. Kumbaga, sa point na po na yun, papunta na po siya sa condenser, iisa lang po ang enthalpy niya. So nakuha na po natin kanina, yung HF2 is equal to H3, which is 304.225. Ayan po yun, 304.225. May value na po tayo ng H3. So, diretso naman po sa point 4. Ang point 4 natin is meron pong pump sa pagitan, 3 to 4. So, pump work is equal to HF minus HG, or equals to volume of the liquid at point 2 multiply pressure 1 minus pressure 2. So makukuha po natin itong BF2 sa ating steam table. Then meron po tayong given na pressure 1, which is 18.5 bar, minus the pressure 2, which is 0.35 bar. Then makukuha po nating value sa H4 is 304. Ang makukuha po nating value ng pump work is 1.8595. Then para po makuha yung ating H4, ang ano po kasi pump work pala is H4 minus HG. Mali pala itong HF minus HG, sorry. H4 minus H3 ang pump work niya dahil nga po nasa pumping process po siya. Pagkadating po dun is 1.8595 is equal to H4 minus 304.225. Makukuha po natin sa H4 natin is 306.095. Wala pong ginaanong laki ng enthalpy pero nag-increase po siya ng enthalpy niya. Then dito na po sa heat applied, ito na po, heat addition process po natin. Para makuha po yung QA,
31,884.3 minus 306.095. Kumbaga, 0.1 minus 0.4, H1 minus H4. Makuha po natin is 2,878.205. Then dito naman po sa QR, sa heat rejection niya po, is dito, ganun same lang rin po. Ang ating 0.2, then 0.3. Sa 0.2 and 0.3 po, 2,406.56 minus 304.25. Makuha po natin is 2,102.31. Sa actual naman po, ganun din po siya. Dito po sa mas mataas po na enthalpy niya. Then, mamaminus lang po sa third enthalpy, which is magiging value niya is 2280.59. So sa turbine naman po, sa work turbine, ang work turbine po is H1 minus H2. Makukuha po natin is 31,884.3 minus 2,406.57. So may makukuha po tayong work turbine na 777.73. Sa actual, kung ano lang po ang ano po natin nakuha na actual dito sa 0.2, ma-minus lang po natin siya. So mas maliit po ang actual kaysa sa ideal. Usually ginagamit po talaga natin dito is ang pag-design po talaga ng mga planta is usually ideal. Nako-complete na rin po nila pagkatapos na po ng design or pag natapos na po yung project, makukuha po nila doon yung actual. So, meron ito po, percent of steam rate. Yung actual work turbine over the ideal, which is magiging equal to 77.078. Then the steam rate at turbine, 3,600 seconds po yan, seconds, over the work turbine, which is 777.73. Magiging 4.63 ating steam rate sa turbine. Ang heat rate po natin is 4.63 SR minus QA. SR minus QA. 13,334.63 ang makukuha natin sa heat rate, kilojoule per kilogram. Then same process lang po sa steam rate ng actual, heat rate actual. Energy chargeable. Dito po. Makukuha po natin sa actual turbine thermal efficiency pala is 20.81. So, ito po yung reheat cycle. Halos pare-pares lang po sila ng process. Ang pagdating lang po dito sa reheat is hahanapin po natin yung 0.3, then yung pressure 2. So, at point 1, which is consider a 600 megawatt reheat cycle steam power plant. The boiler, reheater, and condenser operating pressure are 69 bar, 14 bar, and 0.07 bar respectively. The inlet temperature at the first turbine stage is 530 degrees Celsius, and on the second turbine stage is 480 degrees Celsius. The hot wall depression is 4 degrees. Determine the thermal efficiency of the power plant and the mass flow rate of steam in kilogram per hour. Ito po siya. Ito po yung nakuha natin mga enthalpy. Ito po yung mga value ng enthalpy natin. So, ang first point po natin is meron po tayong 6.9 megapascal which is 530 degrees Celsius. Ang S1 po natin is equal to S2. S1 is equal to S2. 6.8972 ang ating S1 and S2. Then makukuha po natin doon ang value ng H1 natin which is 3,483.9 kilojoule per kilogram. Then at point 2, same process lang po. Kukunin po natin yung S2. Meron po tayo S2 na 6.8972. Excuse me. Then i-interpolate po natin siya para makuha po natin yung temperature niya. So kukunin po natin sa steam table.
ang temperature between 280 degrees and 290 degrees. Kasi nandun po ang malapit ang ating S2, which is 897.72. 6.8972 na lang, sorry. Ayan po siya, sa gitna. By interpolating, makukuha po natin yung value ng H2. Okay, at point 3, S3 is equal to 7.5456 is equal to S4. Dahil nga po may given tayo na temperature na 480, alam na po nating superheated tong steam natin. Then makuha po natin yung H3, 3,430.6. Then moving to point 4, S3 is equal to S4. So may same value po, same process lang din po. Kunin po natin yung SFG, SF ng 0.5592. Makuha po natin yung BF is equal to 1.0074 times 10 raised to negative 3. After po nun, same process lang po para makuha po natin yung H4 is H4 is equal to 163.4 plus 0.9054. Ito po yung percentage natin ng X. Then 2,409.1. Makuha po natin sa H4 is 2,344.51. At 0.5 naman, 0.5 is equal to, ang 0.5 po natin may hot well depression po siya which is 4 degrees. So negative, ang temperature po natin sa 0.5 is 39 degrees. So minus 4 pa po siya. Dahil may hot well po siya na condenser. So magiging 35 degrees po. Then SF5 is equal to 146.68 is equal to H5. Gagawin lang rin po natin yung sa may katulad kanina para makuha po yung pump work, which is H6 is equal to H6 minus H5 is equal to 1. The BF at this point, 0.4, then minus highest pressure minus lowest pressure. Ayan po, 6.9 tapos yung 0.007. Then makuha po natin sa pump work is 6.9316. Then 6.9316 is equal to 146.68 plus H6. Makuha na po natin value ng H6 natin, which is H6 is equal to 153.62, which is higher sa H5. Ayan po. Bali tama po yung lumabas sa sagot. Then heat addition, H1 minus H6 plus H3 minus H2. Kasi sa reheat po, ang 0.1 and 0.6, then 0.3, then 0.2. Ang always po add yun. Kasi magkahiwalay na po sila ng heating eh. Then makuha po natin value is 3,752.28 kilojoule per kilogram. Then we have the heat rejection. Sa heat rejection, gagawin po naman natin is ganun din po. Kaso ang heat rejection po natin is 0.4 lang, then 0.5. Kasi ang heat rejection usually nangyayari lang po siya sa condenser. Ayan po. 2,344.51 minus 14,6.69. Bali magkakaroon po tayo ng heat rejection value ng 2,197.82 kilojoule per kilogram. Ito po, turbine efficiency. Thermal turbine efficiency. Ito po yung equation niya is work turbine over QA minus plus pump work. Meron na po tayong value ng work turbine. Meron po tayong value ng work turbine. Meron tayong value ng QA, pump work. Yung work turbine po, pwede po natin makuha yan. Using 0.1, then 0.2, then 0.3, then 0.4. Addition lang po ng dalawa. H1, H2 plus H3, H4. Ang makuha po nating value ng thermal turbine efficiency is 0.4153 or 41.53%. Ang cycle efficiency niya po is makuha po natin ng value ng 1554.445 over 3,752.28. Ang kakalabas siya po is 58.39.
Bali, ayun po magiging cycle natin. Ang cycle po niya is 58.39 efficient. Para makuha po yung M-bar, kunin lang po natin yung value natin sa cycle, then i-divide na lang po natin siya i-convert na lang po natin siya para makuha po natin yung unit niya. Then ang M-bar po natin is 1,389,936.478 kilogram per hour. Ito po, sir. Ito pong guhit na to, sir. Ito po. Ito po yung reheating niya. Reheating. Ito po. Itong horizontal. Ito pong dalawa. Itong dalawang linya. Wala po, sir. Ano po? Indication. Pressure yan, sir. Indication lang po siya ng pressure sa point na to. Apo. Ayun lang po, sir. Indication lang po siya ng pressure sa diagram. Apo. Pero kung ganito po kasi, sir, usually may process din po sila. Pero dito po sa ganito, wala po siyang arrow sa gitnang part na to. Kumbaga parang indication lang po siya ng pressure. Kapag may arrow po siya towards dito sa boiler, ibig sabihin po, it's either nasa regenerative cycle po siya. Apo, sir. TS diagram po. Ito po, opo. Dito sa point 1, then point 3. Then constant pressure po siya sa point 621, then 223. Indication lang po talaga siya ng pressure dito sa cycle na to ngayon. Okay, pressure drop po, sir, mula boiler 6.9, nag-pressure drop sa preheater, sir. May heater. 4, Nag-condenser na po siya. Sir, nag-pressure drop siya dun sa condenser na 0.07. Kasi po ang second turbine po natin is low pressure, kaya dapat po mas mababa po yung pressure. Then condenser po alam po natin na mas malamig dun, then mas mababa po talaga usually pressure dun para madali pong ma-condense yung steam natin. Opo, sir. Mas mabilis po siya mag-cool. So ito po, another example. Same lang rin po, reheat. Kasi ito po actual. Medyo mahaba nga po. Problem 6. Hindi na po abot, sir. Lang po, may condenser na po.